Let's go na naman to... Saan tayo? Henan? Punta raw tayong Henan. I-update daw natin ang Henan kung ano na raw ba ang nangyari doon. Tingnan daw natin, sabi ni Marco. So, let's go guys. Update natin ang Henan. Tingnan natin kung ano na ang sitwasyon ng mga pumupunta doon. Kung open ba? Open na ba? Or stricto pa rin ba para sa pandemic? Let's go. Matabang naman ang pambing yun. Mamaya no? Ha? Mamaya no? Ito ba yung naturo-turo? Sabi ko dyan Ayan, may kalde-kaldero pala dyan. Alanganin na oras, baka naubos na. Anong oras na ba? 3:17 na PM. Ayan guys, punta tayo sa Henan. Anong mga pagbabago dito sa banda dito? At kung meron tayong madanan na nagtitinda ng isda, tingin tayo kung may bagong kuha. Yan, para... Problema mo lang tayo. Kasi di okay lang kung bagong kuha. Para pag uwi natin ay makilaw natin. Sarap. Minsan kasi pag mga ganitong oras umuwi yung mga fisherman eh. Na-fold na oh. Ganda ng travelers oh. Ganda ng view. Travelers plant. Travelers pump. Daming lots for sale dito ah. Bagong lagay yun oh, karatula, lot for sale. Maraming lot for sale ngayon dito ah. Marami dito pero mahal naman. Yan lang. Sobra namang mahal na ngayon. 4,000 yung 6,000 na yung per square meter dito. Bukas na mga restaurants. Bukas na no? Ayan, bukas na. Oh my God, di na makadaan. Oh, galing din sila naligo. Ay, marami ng bakasyonista. Okay na pala dito sa Alona. Oh, bukas na restaurant oh. Oh. See? Open na, pati mga souvenir shop. Oh, may mga bakasyonista na, turista, meron na yung mga nagkakanvas ng para sa pump boat, para sa island hopping, at saka ang dami ng mga nagsisigandahan na mga dilag na nagtutur dito sa Alona. Tingnan nyo, busy. Ayan, okay. Okay na. Dami na. Hindi pwede. Pwede. Arangan talaga ito na. Oh. Ayan. Drop lang dito. Hindi pwedeng... No parking. It's bawal to park here. Walang parking. Pero yung mga souvenir shop, ayan, update na natin. Dami nang nagtutur dito. Ito na. Kasi gusto namin ng update. Eto nga, busy na nga pala ang Alona. Hindi pwedeng pumasok. Sino? Ano mo? May harang. Look, dami ng tao dun sa dagat, nagliligo-ligo na, marami ng turista. You see this? Oh, see? Dami Di ba ng nung una, turista. pwede tayong pumunta doon? Ang dami ng turista, oy! Ay, salamat na ang dami ng turista. Di ba? Kita mo? Dami na namamasyal. Ay. Open na ang Alona. Open na. Mga shops. Nandyan na lahat. Souvenir shops. Mga massage parlor. Mga Ito, binibenta yun, no? beauty parlor, restaurants, at mga hotel. Ayan. Bukas na lahat guys. So, pwede na mamasyal dito. Dami ng turista.
Oh, see? Ayun, ang ating update today. Look! Umabot tayo dito sa Alona. Ayan oh, mga restaurants, open na. May billiard tables pa doon. Naka-open na sila guys. Oh, oh, diba? McDonald's, syempre, always busy yan. McDonald's. Never nag-close yan. Diba? Doon na tayo proceed. Busy na ang Panglao, busy na. Diyan namang mga balabal, oh, busy na, oh. Dami nila, oh. Naghihintay ng mga pasahero. McDonald's puno lagi, Jollibee. Ayan. Ngayon naman ay maghanap na tayo ng fresh fish. Doon sa suki natin. Dadaan tayo doon pa ba? Oh, sige. Try natin kung nandun pa yung suki natin, binibilhan ng mga seashells, mga yung kinhason at mga isdang fresh na fresh. Tingnan natin kung nandun pa si Manang. Meron tayo nadadaanan dito eh. Pero yung tindahan ng wala na yung tindahan ng mga halaman. No more na. Let us see kung nandyan pa. Wow, Bijoke, open na. Mga restaurant, sabi sa inyo eh. Ayan, open na lahat. Sirat, crab and barbecue. Ayan, Molly Bistro. Ayan na, si Molly. Molly. Pero may mga Korean food, bulgogi. mayroong mga naapektuhan ng pandemic. Mga Japanese restaurant, open na. Ayan guys, busy na ang Panglao. Yan, bumabalik na sa dati. Ay, salamat. At least man lang, yung mga matagal nang hindi kumita ay makabawi na. Kawawa rin. Napektuhan ng pandemya. Pati yung mga walang trabaho, mabalik na rin. Ayan. Mga hotel na bago. Lahat yan. Bukas na. See? Tingnan natin yung isda na fresh at magkilaw tayo. Tingnan natin kung makauwi tayo ng masarap na seafoods today. Uy, may bitbit si Manang. Ano yung bitbit niya? Yung aso. Ano yung bitbit ni Manang? Matandog. Isda? Hindi? Matandog. Ang ganda ng doga. Teyon Spa. Ituloy na yung building naman. Ayan, tuloy na naman ang gawa ng mga building malalaki. Ang daming mga bago ngayon na restaurants at resorts, mga Ito, hotel. laki building yan, no? Andito pa, isa pa, oh. Ayan, oh. Oh, isa pa yan. Naku, ang dami nating nadaanan ang lalaking building na pinapatayo sa totoo lang. Dami. Ayan, oh. Ayan ang update ngayon ng Panglao, guys. So, sa mga gustong mamasyal dito, at ngayon, this time, ay marami silang mga promo-promo. Nakita ko sa Facebook ng mga advertisements ng mga malalaking hotels dito. May mga promo sila ngayon. Yan. So, pasyal na kayo ng mabibo-bibo lalo dito. Tingnan nyo yan, oh. Ay, hindi pa bukas. Hindi pa complete. Wow, ganda nun ah. Dami niyang plants ah. The Story Resort. Ito yung mall. Ano yan? Ano ba yan? Spa, ano ko daw? Ramade? Korean, no? Ramade Spa and Hotel. Ramade. Zakahar Resort. Dito tayo sa Danao. Barangay Danao ng Panglao.
tinda. Yan na, ang isda. Pesos. Tingnan mo nga kung may sisyon. Wala, ang liliit. Bakit ang liliit? Ang liliit naman ang isdang yan. Dito ba yon? Parang hindi. Dito banda dito sus. Parang hindi dito. Ang liliit naman. Isda ngayon, di sila makaano na. Bakit ang liliit naman ng isda? Dati. Ang daming malalaki. Liit kasi mura. Ayan. Diyan. Isda ba yan? Ano yan? Dito yun eh. Dito tayo bumili noon. Dito ba yun? Diyan yun. Yan, malalaki yung ano yan. Pang prito. Walang pagkilaw. Ay, pagkilaw na! Ay, Oh, lakon na anak ano ba na siya? Saan? pwede raw kilawin yan. Siya oh, ano. Saan? Lakon ra. Pwede siguro. Kami na kilaw ang tamis Oo. na kinilaw. Oh? Kami kilaw na ba? Ay, labit na. Kilawin ha? Masuway na dai. Oo. Kay presko, preskong-presko ba yan yung tinda? Pilay kilo na. 250. 250 mahal na yun, 200 na lang inabrihan. Gagmay man eh. Sige na lang. Tanjuan gamay ra ako nang Kani, saan sa man eh? itong Tagpila. 300. Sa Kare may 160, kare may 140 tanan. Kani? 200 po. 200 na ang kilo. Oh, as karing katambak. Katambak na gagmay man. Wala, gagmatoy lagi kaayo. Yan ang gikuha mo yun yan. Hindi mo pa padakan ba? Sayang. Timbanga ko nini na. 200 na ang kilo. Mutry ta mo kilo pa. Ikaw may ningon na Oh, pwede. kilo, kilo, Wala ko ni. Kilo, makinis. Lagi, pangatanas pa rin man sa masuway kilo. Eh, nanti pala, may isa naman na rin. May isa kilo rin eh. Pila na ka kilo? Isa na. Pila na to yung kilo ana? Wala ko kay ba? 100 lang. 200. Dumara. O duha. 400 na na. Unya, mo palit pa ta ani? Gusto ka ni? Lami na isuwi, ano, ununan niya na. Oh, lami una. Pila ang kilo din? 200 Japon din? Oh, 200. 200 gyapon daw. Kanang kagmere, barato, sir. Kani? Pila na. Kanang 160 ra po na. Gagmay nga nung gikuha man oy, mudako pa man. Siya man, maunahan pa sila. Nga. Jawat, makapit bugas man. So, Ikaw gyud. Unya kay wa na tay makuhang dagko kay gikuha Dagko, ay. dagpay. kuan, di ba dyan na may magina siya, magdaktok man. Dali lang ako na. Tanawa timbanga ko nunig pila tanggit. Kaya atong ununan be. Gamay man na. Pwede to. Nya, ara bay tubig ara oh. Ano lagi? Ay, wala bot na tubig. Oy, balik. Oy. Nandiyan tubig. Bali di, oy. Sobrang ganansya naman. Ano, may ano diyan? Pakapin ang good para ano? Nay, wala pa Pagkapinig mo 1 kilo. kanina lang isa ani. Ayaw na, kadalay na. Alawa pa man may 1 kilo nang 200 man ka ani. Napay, wak pa ma-display. Ay, Ay, gitaguan naman, din. naman. Wak pa magtag-abot, ano na. Gitaguan Kanang dako po di din. butang dili gamay. Pili uno talaga ipadre. Naman din gitaguan din si Ay, mga gwapong mga nakatago diya. Itaw do pa na payong kel kay. Taguan man diyan niya. Sa kilo man duha. Ay dakwaryo, danggito. Gamay. Ay, Gamay gyap. Stay na. gamaya oy. Ala ning uwan na ah. Iko ng payong. Ayan. Okay. Sayang mo patakan to. Duha. Usara. Usara ang kilo. Bali 2 kilo po na. Ang kilo, kay magpili ko. Yes, 1 kilo. 1 kilo na, sara. Eh kami ramang mukha na ng duha. Kana. Bali 6 600. Dami yung isda. Na kanila yung supot na. Wala may dalay supot. Lagi. Sama nato na. Balik mahuko na dias Di daan. ari na na. Ayaw anong ka? Eh, umulan na. Okay. Mabasa na tayo nito. 600. Ano sa regal ba hindi makuha ng isda. Ari lo. Abre sa silipin lo kay baho isda ko mo. Ah. Banda na. Ay, gagma, titoy. Bilaran.
Mga to sa ano to, sa laot sa mga opera. Dito sa Madato jud ni ma'am. dito sa laot sila mga opera ba? Madato yun ka na. Oh, mamilyonarya jud kay Tinuod yun. abot god. Kaya ba ya? Awalingong abot. Oh, bitaw. Financial amo ma'am. Ala, ayaw kontrahan na. Nga naman pag madato matulison man ninyo nong. Ha? Basta di ay. Pag madato tulison man ang inyong imagination dahil. Pero ingna lang, paminig ka dato ni mo nang mga Adlo ka man Pilipinas so kung madato ka tulison man ka. Ayol. Bot pasabot, bot pasabot. Dili sa Pilipinas, bawal yumaman. Bawal naman sa YouTube ah. Tulison ka diay pag mo dato ka. Mama mi ayo ni gana na lisod bot. Lagi nato dili gawa na siya. Wala pa sabot na dato na siya. Pangitao na nato siya. Kasi gani mo na. Oh, si Ma'am Chupi. Ay, tanawon sila manong simple lang sila, dato na sila. Pero ayo tulison milyonar yun. Sige. Okay, Sige na. Dadalang. Nandito na tayo sa Panglao proper. Ayan yung simbahan, oh. Simbahan ng Panglao. Umulan na. Ayan, oh. Ayan yung araw to Dawis. Ayan. Ayan. Uwi na tayo. Nagpapaitan ba niya? Wala mo. Oh, may rainbow again. Very big rainbow here. Ang ganda. Ayan, good luck yan. Meaning we have a very Laki o gano'n taas. ayan, ang haba. Oh, hanggang dun sa kabila. Ganda ng pakwan. Ang laki. Ang laki ng pakwan nila. Paglalagyan mo sa rep. Ayan naman, ang singit ng red. Laki ko pala. Ang ganda ng rainbow. Wow! Very beautiful. Ang daming tanawin nating nakita today. Iba't ibang mga kulay ng daigdig. Kulay ng daigdig. Oh, ang haba no ng rainbow. Lagi. Haba, oy. Very nice. Beautiful. Beautiful world. Thank you, Lord God. Mahal na mahal tayo ng God. Binigyan tayo ng mundong napakamakulay. Ng daigdig na napakamakulay. Ayan. Kita mo yan. Ganda, di ba? Ang laki ng rainbow. Ay, pagkatali niya, wala na. Hindi na ano. Nakakagulat naman. Ang ganda yata. Oh my God! Ano yun? Ano yan? Oh my God! May mumu! Yung surfboard! Nawalan na ng hangin. Tingnan mo yan. Nagpalak-palak na. Nagpalak-palak siya. Oh, tingnan mo. Yung color ng rainbow. Ngayon lang ako nakakita ng rainbow na pink yung pinaka ano niya dito sa baba. Yung pinakababa niya is pink, oh. Pink na papuntang purple. Ang ganda. Grabe. Very beautiful. Madaanan natin ang Wilcon Depot, yung bagong bukas na hardware dito. Ayan. Nandito yung Royal Palms. Umikot tayo, guys. Umikot natin ang Panglao. Ayan, wala na yung rainbow. Nakuvera ng ano, clouds. See? Umulan na. Umulan na dun sa dulo. Nakuvera na siya. Oh my God, biglang umulan. Ang lakas. Tingnan nyo, ang lamig oh. Sarap. Sarap ng ulan. Sarap ah. Sarap ng ulan. Kaya nilabas ko ang kamay ko para maramdam natin ang lamig ng ulan. Ang lamig-lamig. Ang lamig na ulan. Ano kaya kung maligo muna tayo? Ayan. Tumigil-tigil na naman ang ulan. Okay na naman. Ayan. Uwi na lang tayo, guys. Daan sana kami sa kampingan, kaya lang alanganin na. Alas 4 na eh. Wala na siguro yung papaitan nila at ano. Kaya
uwi na lang tayo at magawa na lang tayo ng masarap na kinilaw, kilawin o kinilaw na isda. Tapos magluluto ako ng inununan, kung sa Tagalog papaksiw na danggit. Yan, masarap, or pinangat. Let's go home guys. Wala na. Bala, na-enjoy na natin ang biyahe, nag-joyride tayo, nakita natin ang sitwasyon dito sa Panglao at ang ganda pa rin ng Panglao talaga. Ang ganda, masarap mamasyal. Ayan. Nandito na tayo sa Dawis. Tayo sa Tagbilaran City. Pagkalampas ng tulay na ito ay Tagbilaran City na guys. Ito lang ang nag-divide ng Panglao Island and Tagbilaran City. Ito na. At ayun na ang question ko. Saan tayo bibili ng ice cream? I don't know. Diyan. 24 hours yan, no? Sana sa Joji kanina doon. Lampasan na. Bakery doon. Okay guys, magpaalam na kami. Thank you so much for watching. See you again on the next video guys. God bless. Stay safe. Mag-subscribe na doon sa mga hindi pa nag-subscribe at paki-click naman yung like button para naman ma-inspire tayo, and then comment down below kung ano masasabi nyo sa video ito. And kain na tayo guys. Kumakain na ako, and then yung kinilaw. Tikman ko nga yung kinilaw guys. Tingnan natin. Yan, sarap. Tapos ito, kamay tayo. Pag inununan na ganyan, ay nagkakamay talaga ako. Ang sarap niyan. Kain tayo ka? Nagutom, my God. Galing sa dagat. Napagod sa kabubugsay, sasagwan. Ayan, oh. Ang sarap ng kinilaw. Kuha kayo. Kuha kayo, guys. Sarap. Meron siyang alige. Ano sa Bisaya nito? Yung itlog niya. Ang sarap nito. Nagutom ako guys. Kain tayo. Yan, challenge sa akin to. May sili oh. Sili. Sarap yan. Anghang. Sarap na manghang. Eh. Spicy. Sarap.